ba alam bawal kayo pumasok dito? Sabing bawal. Wala naman yung tanongin mo kasi hindi nyo tayo. Ano Sino yung sabing bawal? presidente nyo? Hindi naman sinabing bawal. Oh. Hindi mo na nga kayo pinapadiretso. Sino nagsabing bawal? Kahit na yung barangay, nagsasabi sa amin, bawal po kami dito. Bawal kayo po dumiretso, papasok dito. May Sabi ba na bawal kami pumasok barangay? Hindi naman barangay pinasukan mo. Dito ka dumiretso. Bawal kayo magati dito ng pasahero. Sino nagsabing bawal kami maghatid? Kami. May permit Kayo. ba kayo? May permit ba kayo ng Kayo. Antipolo? Kayo ang nagsasabi. Kami na nga bawal. eh. O, nasaan permit mo? Pakita mo. Ito. Eh hindi naman kayo required na magharang sa amin. O, bakit? Ah. Saan ba ang prangkisan nyo? Bakit hindi naman kayo required na mangharang sa Eh, amin? ano ba to dito? Pinasukan nyo? Ah. Pala tayong kumakain ng bigas. kayo sa teritoryo namin. Teritoryo nyo. Eh, Brookside to eh. Anong Brookside? Tingnan mo yung barangay. Ang Brookside ba yan? So eto na naman ho tayo mga kakwela, mga kabiyaya. May isang viral na naman po sa social media ngayon. At itong hindi pagkakaunawaan ng dalawang panig ng mga tricycle boy or tricycle driver. So itong dalawang panig na itong mga kakwela ay may kanya-kanya naman po talaga silang mga pinupunto dito sa hindi nila pagkakaunawaan. Una-una doon tayo sa may driver, mga kakwela. Una-una, tama naman siya doon sa sinabi niya na wala naman talagang sign na bawal pumasok doon or bawal magbaba or magsakay ng pasahero doon. Tama naman siya. At unang-una, bawal na bawal o tama naman doon siya sa sinasabi niya na hindi naman traffic enforcer yung mga tricycle boy or yung grupo or TODA, tanod tuloy. Yung grupo ng TODA na yon, hindi naman po nila karapatan na para mangharang or manita ng kapwa nila tricycle boy or tricycle driver. Dahil unang-una, tricycle boy ka lang po. Hindi mo karapatan na para harangin o sitahin o hingian ng kung anumang papeles or anumang dokumento ang isang kapwa mo tricycle boy. Doon kayo nagkamali. Pero doon sa pinupunto naman ng mga nagagalit ng mga tricycle boy or tricycle driver, eh may punto naman sila doon na wag nga naman daw harangin yung mga pasahero nila or wag isakay kasi nga malayo na sa boundary nung isang tricycle driver. Kasi tutuusin yung mga toda may mga kanya-kanya yan, may mga kanya-kanya pong hangganan kung saan sila magbababa at saan sila magsasakay. At lalo po may mga prangkisa po yung mga yan. Kaya kailangan po talaga nila sundin at hindi po biro ang pagkuha ng prangkisa dahil sobrang mahal po niyan, no? Doon naman sa tricycle boy na nag-video, may pagkakamali ka din kasi, sir. Bakit mo nga naman isasakay or isasagad ng hatid yung pasahero mo dun sa mismong TODA na yun? Kasi tutusin sa mga rules ng TODA ng mga tricycle boy ay may mga kanya-kanya pong babaan ho talaga yan. So kailangan mo ibaba doon para maisakay naman nila hanggang dun sa bahay ng pasahero. Ngayon, itong mga pasahero, syempre ayaw nila ng dalawang sakay or syempre dagdag gastos nga naman, panibagong pamasahe. So gusto ng mga pasahero ay idiretso sila dun sa bahay nila or kung saan sila pupunta. Pero dahil ikaw naman yung tricycle boy at ikaw naman yung driver, dapat ikaw mismo unang makakaalam nun. At dapat ikaw yung unang parang re-respeto. And dito naman tayo sa respeto. Ikaw yung re-respeto sa kapwa mo, driver. Ay nga lang, may mali din talaga yung mga nangharang. Kasi una-una nga, ulitin ko, hindi nga kayo traffic enforcer na para mangharang kayo ng mga motorcycle or mga kapwa nyo driver. Ang pinakamaganda ho niyang gawin ay dumulog po kayo kung saan may pwede nyong sabihin yung problema nyo na yan at sila na mismo yung action, yung may mga karapatan or may mga katungkulan dyan sa inyo na tungkol dyan sa tinatawag na linya or mga boundary ng pagpapasada nyo. Nanghirap ko din kasi sa panahon ngayon, dinadaan agad natin sa init ng ulo imbis na mag-usap-usap. Katulad ng lalaki na kasomblero na medyo malaking katawan, eh medyo nanggigigil na, no? Kasi nga, sinasabi niya, pare-pares tayo kumakain. Although nandun na tayo sa point na yun, pero dapat panataliin pa rin natin yung pagiging mahinahon. Pero bilib naman ako dun sa driver din kasi hindi niya sinabayan yung high blood or init ng ulo nung isa.
at na-maintain niya ho yung pagiging mahinahon niya, kaya hindi naman po nagkagulo. Pero putol po yung video, hindi ho natin alam kung ano po talaga yung, baka may mga nangyari pa ho doon. Pero siguro ito ay mailalapit to sa tulpo, or masusolusyonan itong problema nila na to. Paalala lang po sa mga tricycle boy, mga tricycle driver, or kahit sino pang mga driver ka man ng 4 wheels or motor or tricycle o ano pa yan, kahit driver ka ng karo, eh siyempre panatiliin pa rin natin yung tinatawag na batas trapiko. Nandun pa rin tayo, dapat sundin pa rin natin yun. Huwag natin ilagay sa sarili natin mga kamay yung batas. Katulad niyang ginawa ng mga driver na yan, na hinarang nila or sinita nila yung kapwa nila driver. May karapatan naman silang manita, pero wala silang karapatan na kunin or hanapan ng anumang requirements or anumang dokumento or anumang papeles yung kapwa nila driver, dahil hindi nga naman sila traffic enforcer. Dahil sa una-una talaga niyan, dapat ang ginawa nila niyan, lumapit sila kung sino pwedeng malapitan o matanungan sa munisipyo or ano pang pwedeng matanungan nila para dyan sa problema nila, na hindi yung sila mismo yung susolusyon. At mapupunta na nga yan sa init ng ulo, hanggang sa magiging away, magiging gulo, hanggang sa magkakasakitan na lang kayo. Hindi rin natin din masisisi itong mga driver na to, na mga nagagayat. O nga naman, sa hirap ng buhay nga naman ngayon, kadalasan kasi minsan yung ibang mga tao ay kapwa nila tricycle driver o driver, may mga talagang gahaman. Ang dapat talang kasi talaga ngayon, dapat magbigayan. Katulad yan, kung halimbawa na ang driver na yan hanggang example ko lang kung yung driver na yan ay simula dito sa amin hanggang Pure Gold, dun lang. Tapos kapag may pasahero naman na kailangan na makarating na hanggang Ususan, yung mga tiga Pure Gold naman na driver, yun naman din yung maghahatid papunta dun. Yun nga naman, bigayan at pare-pares din silang kumita. Sana panatiliin pa rin natin yung kalmado, o huwag tayong maging high blood, huwag tayong maging mainitin ng ulo, dahil yan ang unang-una nagpo-provoke ng gulo. Kapag nagkagulo, kayo rin yung mapiperwisyo, kayo rin, pamilya nyo, damay-damay na lahat yan Kasi syempre, pag naperwisyo, nagkagulo kayo, naperwisyo yung trabaho nyo, maapektuhan yung pamilya nyo, yung pang-araw-araw nyo, di ba? Kaya kailangan natin lawakan pa natin yung pasensya, lawakan pa natin yung tinatawag na, habaan pa natin yung pasensya, at lawakan pa rin natin yung ating pag-iisip. Hindi naman lahat ng mga pagkakataon ay nadadala sa init ng ulo at nadadala sa brasuhan, no? Next ko lang. So sana naman ito ay napanood ng mga mataas na opisyal, batas trapiko, para naman masolusyonan itong mga ganitong issue. At hindi lang dyan sa lugar na yan, dahil dito sa amin may nangyayaring ganyan. Kaya napakaganda po talagang pagtuunan ng pansin din itong ganitong mga klase ng kaso, para hindi na umabot sa sinatawag na matinding awayan or matinding gulo, para mas maganda na yung takbo ng ating yung ating samahan. Katulad yan, mga toda, dapat kayo na lang na magkakasama, mga tricycle boy or tricycle driver, dapat kayo din yung nagtutulungan at naguunawaan. Hindi yung kayo na nga lang mga tricycle boy o tricycle driver, kayo pa yung nag-aaway. Dapat huwag ganun. Pakaganda pa rin nung magiging kalmado tayo. Isipin muna natin yung gagawin nating hakbang bago tayo gumawa or umaksyon sa mga dapat nating gawin, at panatilihin na kalmado ang ating kaisipan, tsaka tayo magsalita o umaksyon ng dapat nating aksyonan. Dapat kasi talaga dito sa ating bigayan, kasi pag wala tayong bigayan, kung pare-parehas tayong mga gahaman, walang mangyayari sa atin, hanggang sa mauuwi na lang tayo dito sa usapang gulo, hanggang sa humahantong na nga minsan sa patayan, no? So totoo ngayon at real talk ngayon, ang pagiging tricycle boy ay talagang napakababa na naunang kitaan ngayon, dahil nga una-una may mga kanya-kanya na ring service ang mga tao, at dumaan pa nga po yung pandemya, dumaan yung virus or ano pa yan, kaya medyo naapektuhan talaga sila. Kaya minsan nagkakaunahan sa pasahero, nagkakagawan,
At ayun na, hanggang sa mauwi na sa pag hindi pagkakaunawaan, hanggang sa nagkakagulo-gulo na rin sila. Kaya dapat maging kalmado at easy lang tayo lagi, no? Huwag kayong high blood. Kaya ba kayong high blood eh? Inis na ako sa inyo eh. Kung gusto nyo, tayo na lang mag-away dito, no? Ina-high blood nyo ako eh. Sino pa yung nagpapayo yun eh, na-high blood din eh. Okay, chill lang ako. Joke lang yun, joke. Yan, sa lahat ng mga driver dyan, panataliin natin, mga rider, kahit anong klaseng dinadrive nyo, panataliin pa rin natin na maging kalmado, na maging mahabang pasensya, lalo sa lansangan, maging mahaba ang pasensya nyo. At wag na wag pairalin ng init ng ulo, no? Kasi dahil dyan talaga kayo mapapahamak. Yan, sa mga shoutout sa lahat ng mga rider dyan, keep safe and ride safe, ika nga nila. At sa lahat ng supporter ko, mega love shoutout sa inyo. At naway may natutunan na naman kayo ngayon araw na ito. Bye-bye, ingat and God bless.